at welcome po sa St. Cabrini Health Access. Isa na naman po makabuluhan na talakayan ang handog namin para sa inyo. Kaya join us this day as we discuss kung ano nga po ba yung mga causes, signs and symptoms, and treatments and prevention for this type of disease. But before the discussion, let us all first watch this video. TB is curable. Ang TB ay nagagamot. TB is curable. And yet, nearly 60 Filipinos still die of TB every Single day. Kaya nating iwasan ng TB. It's time to help save lives. Do your part. If you or anyone you know have these symptoms, pa-check agad. Pa-check agad. Right away. Right away. Kumonsulta sa pinakamalapit na health center or TB clinic. Because TB is curable. The treatment is free. Libre ang pagpapagamot. Let's work together to help find, treat, and prevent the spread of TB. Because TB is curable. Libre ang pagpapagamot. Pa-check ka na. Right away. Now na ha. Show that you care. End TB. End TB. End TB. And TB. And TB. Now na! Ayan, tama. We're going to discuss about tuberculosis or yung tinatawag na TB. And to have a clear idea about what is this type of disease, we invited one of our St. Cabrini pulmonologists. Let us all welcome Dr. Patrick and Magalit. Doc, magandang araw po at welcome po sa St. Cabrini Health Magandang araw Access. din po. Thank you for inviting me. Yan. Sa lahat po ng viewers natin na nanonood, you can join to our discussion by typing your questions on the comment section below. And tag someone, like it and share it para everyone is informed about this type of disease. And for those viewers na nanonood through Galaxy, you can send your questions pa din through our Facebook page. It's St. Cabrini-corporate page. Ayan, Doc. To start our discussion, Doc, by defining kung ano nga po ba yung tuberculosis or yung TB yung tinatawag. Tuberculosis ay isang sakit na caused by a bacteria. Itong bacteria, ang tawag natin dyan ay Mycobacterium tuberculosis. At ito ay mikrobyo na pumapasok sa baga natin at nagkakaroon na tayo ng sakit na TB or tuberculosis. Doc, ano po ba yung mga usual causes po nitong sakit na ito? The cause is because of the tubercle bacilli, the germ or yung bacteria na tawag natin na TB bacilli. And it is communicable, no, Doc? It is very contagious, very communicable. Napapasa mo ito sa isang taong may TB, napapasa siya sa kasama niya sa bahay sa pag-ubo. Kasi pag-ubo mo, sumasama yan sa respiratory droplets, lumulutang yan sa ere, at kung katabi mo ang isang taong may TB, pag naamoy o nalanghap mo yun o pumasok sa baga mo, yung respiratory droplets, papasok yan sa baga natin, at yun, doon ka magkakaroon ng tuberculosis. Doon mo mapapasa. Ayun. Doc, I just want to have a clear view kasi someone told me about yung TB kasi is it can pass through kissing and talking. No. You cannot pass TB by kissing somebody or by using the kitchen utensils of a person na may TB. Hindi po ganun. Through respiratory droplets. So pag umuubo yung pasyente, sumasama yung mikrobyo doon sa inuubo niya, sa respiratory droplets, at pumapasok yun sa baga natin. Ayan. So lumulutang yun sa ere. Maganda yan kasi para maputol natin yung mga misconception about TB kasi medyo yung iba kasi nahihiya pagka yun. Thank you, Doc. And let's move on na po doon sa sign and symptoms. Kung ano po yung sign and symptoms itong... Ang taong may TB, usually very non-specific. Mag-umpisa yan sa ubo na matagal, more than 2 weeks. Pwede siya magkaroon ng lagnat,
pwedeng mataas na lagnat, pwedeng sinat-sinat lang, pero more than 2 weeks, at pumapayat siya, malaking pinayat niya, na walang dahilan. Hindi naman siya nagdadali. Hindi naman siya nagdidieta, wala naman siya ibang sakit, pero pumapayat siya. Together yung tatlong yon, mag-iisip ka na baka tuberculosis. Of course, may sinasabi nila pag may dugo sa plema or hinihingal, pero yan po ay late symptoms na. So sa bandang huli na yun lumalabas pag medyo far advanced na. So early on, it's usually fever, cough, and weight loss for more than 2 weeks. Ayun. So, na-identify na natin kung ano yung mga sign and symptoms. Let's move on naman, Doc, dun sa prevention. What are the preventive we can do to prevent yung pag-spread ng TB? Okay. Unang-una, dapat yung pasyente, yung index case ng TB ay nagagamot. Kasi siya yung contagious, siya yung nagkakalat ng germ. The other way, para hindi ka mahawaan, kung meron kang kasama sa bahay na may tuberculosis, ay gumamit ang pasyente at yung mga bantay niya ng face mask. Takpan na yung bibig habang umuubo. Kasi doon mo mapapasa yun eh. So pag nakatakip yung bibig habang umuubo, mape-prevent mo na mag-spread yung germ. Also, dapat ay well-ventilated yung bahay mo. So yung kwarto, dapat nakabukas yung mga bintana para at least ma-disperse yung tubercle bacilli. Yung germ naman pag na-expose sa sunlight, namamatay ka agad. So dapat bukas yung bintana para makalabas yung germ. Ayan. Doc, I just want to clarify lang kanina yung sinabi nyo kanina, kailangan mag-wear ng mask. Ano yun, Doc? Kailangan ba yung regular mask na nakikita natin? Yeah, a simple face mask. The ordinary face mask is sufficient to prevent spread of the germ. And then, Doc, how about dun, Doc, sa yung patient natin na na-diagnose ng tuberculosis, are we going to tell them na magstay na lang sa bahay unless na-cure na yung... Usually, ang pasyente naman ay ina-advise na for about 2 weeks to 1 month, wear a mask, wag mo na lumabas, wag mo na magtrabaho, kasi it's during this time na nakakahawa pa siya. Pag umiinom na kasi sila ng gamot, after 2 weeks, earliest time na hindi na sila nakakahawa. And to add lang, maganda kasi if meron kayong sakit na more than 2 weeks na yung ubo, it's better to consult your pulmonologist na rin to check para kung ma-check natin kung may TB na ba yung isang patient. Ayan. And Doc, I'm just curious kung may mga underlying condition pa po ba yung mga patient? Well, usually yung ang TB naman ay walang pinipili. Kahit sino, pwede magkaroon ng tuberculosis. Pero ang mga bata, yung mga newborns, yung mga less than 1 year old, at yung mga matatanda, yung mga immunocompromised, tulad ng pasyente mga diabetic, meron ng dating problema sa baga, ay madaling magkaroon ng tuberculosis. Pagka mahina. Pag mahina ang kanilang resistance. resistance. Kaya nga, pag bata, mga 1 year old, or yung mga matatanda na more than elderly, senior citizen, kasi yung kanilang immune system ay hindi na maganda. Sa mga bata, kasi hindi pa fully developed ang kanilang immune system. Sa mga matatanda, kasi mahina na ang kanilang immune system. So also with diabetics, people who are immunocompromised, ang immune resistance nila ay mahina, so madali sila magkaroon, mahawaan ng tuberculosis. Ayun. Let's go na, Doc, dun sa diagnosis nitong tuberculosis. Ano po yung mga diagnostic clinics na available sa atin dito sa Cabrini na pwede natin i-offer sa ating mga viewers? The usual na ginagamit natin for tuberculosis ay ang pag-examine ng plema.
in-examine yun at doon natin nakikita yung mikrobyo. Yung pangalawa, the second test we also do is a chest x-ray. Pero hindi po lahat na nakikita mo sa x-ray ay TB. Kaya kailangan dapat na merong resulta ng plema at yung resulta ng x-ray ay ipinapakita sa amin para malaman natin kung yun ba talaga ay tuberculosis. And the good thing, meron kami ditong DOTS program na ino-offer. Doc, can you explain to us po yung DOTS program dito sa Cabrini? Ang TB DOTS program ay actually program ng government, specifically ng Department of Health, para matutok, yung tutok gamutan, TB DOTS. DOTS kasi is directly observed therapy. So tinututukan natin yung pasyente na mayroong tuberculosis para maumpisan niya at matapos yung paggamot. Kasi ang gamutan sa TB medyo matagal, it is 6 months. Kaya po ito ay ginawa kasi karamihan ng mga pasyente hindi nila tinatapos yung gamutan. Naiinip sila. Naiinip sila, ayaw nang uminom, after 1 or 2 months, ayaw nang inumin yung gamot. So, ang purpose ng TB DOTS ay tutok gamutan for TB para talagang matapos ng 6 months. So, yung gamot na po nakukuha natin sa TB DOTS ay libre, basta lang merong diagnosis, so positibo sa plema or sa x-ray at merong recommendation or sulat galing sa doktor na dapat siya ay igamot for tuberculosis. Oo. Ayan, and look for nurse, Edison Cruzat. Andun po yung ating nurse na pwedeng umalalay sa inyo para doon sa TB DOTS program. Ayan, Doc, thank you so much for answering the first set of questions that we laid down na brought out kung ano nga po ba yung TB, kung ano yung mga signs and symptoms niya, and kung ano yung mga preventive na pwede natin gawin at treatment na pwede natin gawin sa isang patient na may TB. After a break, pag-usapan naman po natin or sasagutin natin kung ano nga po ba yung mga questions na nanggaling dito sa ating mga live viewers. Magbabalik po ang St. Cabrini Health Access. Chismis, chismis, may TB si Mang Ben. Tama na ang chismis. Pag nag-dose, TB nagagamot. Anak na buwang gamutan, tutok sa pag-inom. Araw-araw. At healthy lifestyle, ipailan. Nag-dance everyday, kasi LC I'm away. Hala, ikalat ang balita. Si Mang Ben gumaling na. That's okay talaga. Ibalita sa iba. TBI, tultukan. Ayan, welcome back to St. Cabrini Health Access. And we're still here with Dr. Patrick and Magalit. And para doon sa mga kaka-tune in pa lang, ang pinag-usapan po natin ay yung tuberculosis or yung TB. So, para po doon sa mga late na nanood, you can still send your questions doon sa comment section below. And Dr. Patrick Magalit will answer it. So, yung first question naman po, nanggaling po siya kay Christine. Ang sabi po niya, totoo po bang kapag gumaling ang may TB, magkakaroon po ng peklat ang baga? Yes. Karamihan ng mga pasyente may tuberculosis, pag sila ay gumaling, karamihan ay magkakaroon ng peklat. Yung peklat na yan, pag nakikita sa x-ray, yun ay permanente na, hindi na po yan matatanggal pag nagpapa-x-ray ka. Ang importante ay every time ka magpapa-x-ray, hindi siya nagbabago. Pareho lang ang kanyang itsura o yung appearance. Yun. Kahit doc, na-cure na siya, nandun pa din. Pag napasta't natapos niya yung 6 na buwan na gamutan at on follow-up ay may nakikita na residual scar or peklat, yan po ay permanente na. Karamihan, majority will have a scar. Okay po. Ito naman pong question ay galing kay Mark. Ang sabi po niya, matagal na po akong may hika, nagkaroon na rin po ako ng pneumonia and ang acute bronchitis. Pabalik-balik din po ako sa hospital every 3 months. And posible po ba akong magka-TB dahil dito? Well, kung meron kang exposure sa isang taong may TB, na expose ka sa kanya,
at meron kang sintomas ng tuberculosis, then kailangan natin i-investigate kung nagkaroon ka ng tuberculosis. So, hindi siya, for example, may hika ka lang, maglilid na siya doon sa TB. Kailangan meron kang exposure doon sa... to a person. So, even if you have asthma, at ikaw ay inuubo dahil sa asthma, asthma pa rin yun. Pero kung meron kang kasama sa bahay na nagkaroon ng tuberculosis, nag-positive siya, nakasama mo siya for a long time, then magpa-check up ka. Okay, yan Mark. So, ito na pong next question ko ay galing kay Rika. Ang sabi po niya, ang hika po ba ay maaaring i-ugnay sa TB? Worried lang po ako, may bronchitis po ang asawa ko at nagka-TB din po siya noon. May chance po ba na bumalik ang TB ulit kahit nag-undergo na po siya ng 6 months medication if may hika siya? Hindi na. Pag nakompleto mo yung TB treatment for 6 months, ininom mo araw-araw, walang palya, at gumaling ka, hindi na yan babalik. Ayan, hindi na daw siya babalik, Rika. So, don't worry too much. Ayan, itong next question po natin ay galing kay Paula. Ang sabi po niya, meron pong malapit na health center na nagko-conduct ng TB dots. Posible po ba na makahawa ang pasyenteng ginagamot dito? Siguro nakatira siya, Doc, malapit sa TB dot center. Para ikaw ay mahawaan ng tuberculosis, kailangan nakasama mo siya sa loob ng kwarto every day for 24 hours. Kung yung pasyente naman ay nakatira sa kabilang bahay o nagpapa-check up sa TB dots at malayo, hindi naman same room yon, hindi po kayo magkakaroon ng TB. So kailangan talagang close, dapat within the room, sa loob ng kwarto. Hindi pwedeng nandoon siya sa kabilang building at nandito ka sa kabilang building, hindi po kayo mahawaan yan. Ayan. Galing naman po kay Rowena. Ang sabi po niya, paninigarilyo po ba ang madalas na dahilan ng TB? Hindi. Ang sigarilyo ay walang direct effect sa pasyente in order to get tuberculosis. So walang connection. Pero ang taong nagsisigarilyo ay prone o madaling mahawaan sa tuberculosis dahil yung kanyang immune system ay apektado sa sigarilyo. So kung sakaling na-expose siya sa isang taong may TB, madali siya mahawaan. Yun, madali siya dahil mahawaan. sa sigarilyo. Kasi binapababa niya yung immune system. So, ito naman po, galing kay Marian. Ang sabi po niya, pwede po ba maging cause ng lung cancer ang TB? Hindi. Walang direct relationship ang tuberculosis with lung cancer. Usually, lung cancer is associated with smoking. Malaki ang epekto ng smoking sa pagkaroon ng lung cancer. Pero TB leading to lung cancer ay hindi po nangyayari. Ayan. Ang sabi naman po ni Jane, if in case I have TB, I may not allowed to touch or be in contact with anyone. Well, we usually advise na wag mo na masyadong lalabas, avoid social contact for minimum of 2 weeks to 1 month. Pero pwede ka naman nakipag-usap sa ibang tao. Suot ka lang ng mask. You can talk to them, you can be with them, but wear a mask. But usually naman, after 2 weeks to 1 month, hindi ka na, habang humiinom ng gamot, hindi ka na nakakahawa. So, pwede mo natanggalin yung mask after 1 month. Ayan. Sabi naman po ni Maine, ito po yung last question natin. How long does the TB take? How long is TB treatment? Yes, TB treatment take. TB treatment will last for 6 months. Lahat ng klaseng TB, except for TB of the brain, TB na pumunta sa utak, and TB of the bone, TB na pumunta sa buto,
Yun ay 1 year. But all types of TB ay 6 months lang ang gamutan. Ayan. Doc, can you give our viewers a general advice about the tuberculosis? TB is curable. So wag po kayong mahiya pumunta sa TB dots, magpakonsulta pag meron na po kayong nararamdaman. Nagagamot naman po yan. So wag kayong mahiya pumunta sa TB dots or sa doktor niya para inumin yung gamot. At konting tiyaga lang pag umiinom na gamot, 6 months po yan. Kailangan tiyaga at dasal at matatapos din po yan. Ayan. Thank you so much, Doc, for answering the question, yung mga question na sinend po ng ating mga live viewers. And for those viewers na interested po dun sa clinic schedule ni Dr. Patrick and Magalit, naka-flash po yan sa screen natin or sa monitor natin ngayon. Thank you, Doc, for sitting down with us this day. And I hope marami po sanang natutunan ang mga viewers natin sa ngayon. Dr. Patrick Magalit said that TB is easily diagnosed and it has available treatment na meron naman talaga dito sa hospital. So, thank you so much again, Doc. And to keep guys updated on happening at St. Francis Cabrini Medical Center, make sure to like our Facebook page. It's St. Cabrini-corporate page. Muli ako po si Rizal Marqueses and this is St. Cabrini Health Access.